Napansin ko nga lang agad na may mali sa mga tao rito at pati sa mismong gusali. Kung ano-anong ritual ang ginagawa nila. Bumabaha ng dugo ng baboy sa executive office eh. Tulong! Tulungan niyo ako! CEO Boss from Hell. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Hindi madaling magtrabaho para kumita. Bahagi sa araw-araw ang bulto-bultong workloads. Nakakainis na mga customer, magugulong mga katrabaho at mga boss na di mo maintindihan. Sadyang tinitiis mo na lang kasi nga kailangang magkapera. Pero paano kung malayo sa karaniwan ang makasalubong mong problema sa pinapasukang kumpanya? Magagawa mo kayang magtiis kung may sa demonyong karimlan ang bumabalot sa inyong opisina? Ang mga tanong na yan ang sinagot ng mga karanasan ng ating letter sender na si Gavin. Kaya naman ating pakinggan at alamin kung ano ang kanyang ginawa nang malaman niya ang madilim na lihim ng kanyang dating boss. Isang lihim na maaaring tinatago rin ng mismong mga amo mo ngayon. Ito po si Jupiter Torres at ito ang kwentong Takip Silim. Naman unang araw ko sa trabaho, inabot pa ako ng malakas na ulan. Tapos wala pa akong payong o jacket man lang nadala. Ay, talaga. Hindi bali na nga. Malapit naman na. Mag-ingat ka sa gusaling yan. Sino ho kayo? Bakit naman po kayo nanggugulat? Mag-ingat ka sa gusaling yan, iho. Huwag kang magtagal dyan. Baka hindi ka na makabalik. Anong ibig niyo pong sabihin? Hoy, ikaw na naman. Pika na ako sa iyong matanda ka. Di ba sinabihan ka na naming wag ka nang lumapit dito? Ibalik niyo ang anak ko. Ibalik niyo! Ilang ulit ko bang sasabihin wala sa amin ang anak ninyo? Kaya wag na kayong babalik. Hindi niyo ako maliloko. Alis na! Mababawi ko rin ang anak ko. Babawi ko ang anak ko! Buwisit na matanda na yun, Sir? Ha? Oo. Ikaw yung isa sa mga bagong programmers, di ba? Opo, sir. Nako, pasensya ka na dun sa matanda, Ewan ko. Baliw na nga siguro talaga yun. Hinahanap ba naman sa amin yung anak daw niya, wala naman dito. Hindi ko nga alam sino ba talaga ang anak niya. Ang weird nga po niya Pero ayos lang po, sir. Sana talaga hindi na siya bumalik. Nakakatakot na By the way, ako nga pala si Ferdy. Isa sa mga team leaders ng company natin.
Ako po pala si Gavin. Oh, nice meeting you, Gavin. O siya, tara na sa loob at baka lalo pa tayo mabasa sa ulan. Welcome nga pala sa company. Salamat po. Good day, Sir Jupiter. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gavin. Lahat ng mga babanggitin kong pangalan ay binago ko na rin po for privacy reasons. 28 years old na ako ngayon at nagtatrabaho bilang isang software engineer dito sa Australia. Pero itong ikikwento ko ay nangyari dyan lang sa may Ortigas sa isang building na nasa isang tagong eskinita. Nangyari po ito noong 2019 bago pa man pumutok ang pandemic. Natanggap ako noon sa isang software company. Unang trabaho ko po ito matapos makagraduate, kaya punong-puno ako ng positive energy. Kahit konti, hindi ko inasahang grabing trauma at kargo de konsensya lang pala ang aanihin ko sa kumpanyang yun. Isang hilakbot na mismong ang CEO ang magdudulot sa kanyang mga empleyado. Naisip ko tuloy na sana nakinig na lang ako sa misteryosang Ale na kumausap sa akin sa labas ng company building. Bakit ganito? Parang napakabigat ng pakiramdam ko pagkapasok ko dito sa building. Hindi rin naman dahil sa aircon. Ay. Hi! Bago ka rito? Opo. First day ko lang po ngayon. I'm Vivian, by the way. Mukhang tayo magkatabi ng cubicle, ah. Kaya nga po eh. Ako naman po si Gavin. Bago ko lang din po rito, no? Ate Vivian? Hindi. Isa ako sa mga unang employee nitong kumpanya nung 6 years ago. Nasa Quezon City pa yung office nun. Umalis lang ako kasi nabuntis at nanganak. Ayoko namang iwan si baby ko kaya naging simpleng housewife muna ako for 3 years. First baby niyo po, no? Oo. Tapos napasarap sa pagiging may bahay kaya natagaling makabalik sa trabaho. Mabilis ko pong nakagaanan ng loob si Ate Vivian, Sir Jupiter. Masayahin kasi ito at medyo madaldal. Malaki rin po ang naitutulong niya sa akin kasi sa kanya ako unang nakakapagtanong ng mga bagay-bagay tungkol sa mga projects namin. Naging maayos naman po ang mga unang araw ko sa trabaho. Positive naman ang feedbacks ng team leader naming si Sir Ferdy sa mga nagagawa ko. Yun nga lang, hindi po talaga nawawala ang masamang pakiramdam ko sa tuwing pumapasok ako sa company building. Sa halip, lumala lang ito ng lumala, lalo na noong minsang maaga akong pumasok. Masyado nga lang ako napaaga. Sabi ni Manong Guard, janitor pa lang daw ang nandito sa building ngayon. Ay, sana pala, hinabaan ko pa ng onte ang tulog ko. Ay. Ano ba yan? Ano ba kasing mayroon sa lugar na to? Bakit ba masyadong mabigat sa pakiramdam ang hangin? Huh? Sino yun? Yun ba yung janitor?
Kakalagpas ko lang paakyat mula sa second floor noon. Kitang-kita kong may bumababa mula sa fourth floor ng building. Yun ang palapag kung nasaan ang office ng CEO namin. Hindi ko masabi kung bakit ako kinikilabutan kahit di ko naman naaaninag ang kanyang mukha. Basta bigla na lang akong naistatwa noon sa may hagdan. Kumakabog ang dibdib at pinagpapawisan ng malamig. Pinapanood ko lang ang pagbaba ng isang matangkad na anino. Ilang sandali pa, napansin kong bumibilis ang pagbaba nito. Di ko talaga maaninag ang mukha niya dahil sa dilim. Pero ramdam kong nakapako ang titig niya sa akin. Halika, dali. Sino ho kayo? Kayo po ba yung janitor? Dali na. Lumayo tayo dyan sa may hagdan. Bilisan nyo na. Manong, ano po ba kasi yung nasa hagdan? Pwede na rito. Sige na, Totoy. Labas sa fire exit. Makinig ka, Totoy. Ano man mangyari, huwag kang pupunta sa fourth floor ng mag-isa. Maganda kung kasama mo palagi yung... yun bang katabi mo sa opisina? Si Ate Vivian po ba? Bakit po, Manong? Anong kinalaman niya rito? Tsaka, sino po ba yung nasa hagdan? Sa totoo lang, hindi ko rin sigurado kung anong nilalang yung nasa hagdan. Nung nakaraang linggo lang naman ako napasok dito bilang janitor eh. Napansin ko nga lang agad na may mali sa mga tao rito at pati sa mismong gusali. Di ko matukoy kung ano. Basta nasa fourth floor ang pinagmumula ng masamang enerhiyang to. Ano pong kinalaman ni Ate Vivian dito? Hindi ko rin sigurado kung bakit. Pero pansin kong wala akong masamang nararamdaman sa mga bagong empleyado. Ikaw, yung Vivian at dalawang iba pa na kasabayan mo lang. Yung mga datihan, ewan. Basta mag-iingat kayo sa kanila. Manong... Lucio. Lucio ang pangalan ko. Mang Lucio, paano po yun? Kailangan ko kasing pumunta sa taas. May kukunin lang akong dokumento. Tara, sasamahan kita. Di naman ako kaya saktan ng mga yan eh. Po? Dati akong seminarista nung kabataan ko pa, iho. Hindi nila ako kaya saktan kasi malakas ang pananalig ko sa Panginoon. Kaya dapat ikaw rin. Lakasan mo rin ang pananampalataya mo. Nagpahinga lang po kami ng ilang minuto ni Mang Lucio sa bahaging yun ng fire exit ladder. Pagkatapos, pumasok na ulit kami sa second floor at sinamahan na niya akong umakyat diretso sa fourth floor. Napakatahimik sa buong palapag noong sandaling yun. Wala akong ibang marinig kundi mga yabag namin ng janitor, hininga at kabado kong puso. Wala rin akong nakitang kahit sino. Ang pakay kong puntahan noon ay ang room na katabi ng office ng aming CEO na si Boss Kenneth. Kaya naman kinailangan pa naming dumaan sa mismong harap ng executive office at doon naramdaman kong may nakatitig sa amin mula sa loob ng glass door. Huwag kang lilingon sa opisinang yan. Opo, Manong. Opo. Hindi ko alam kung anong mangyayari kapag nagkamali ka at makatitigan mo yan. Manong, ligaw na espiritu po ba siya? Hindi. Sa palagay ko, mas malala pa ron. Oh,
andito na tayo. Kunin mo na yung kailangan mo, tapos bababa na tayo agad. Taranta kong kinuha ang mga kailangan kong dokumento sa opisinang yun, Sir Jupiter. Tapos dali-dali nang lumabas at agad na rin kaming bumaba papunta sa second floor ni Mang Lucio. Nanatili pa siya kasama ko hanggang sa may dumating ng iba pang mga katrabaho ko. Lunchtime noong araw ding yun, niyaya ko si Ate Vivian na kumain sa isang convenience store. Malapit lang din sa building. Gavin, tapatin mo nga ako. Ano ba't dito mo naisip kumain? Halatang may gusto kong sabihin eh. Kaninang umaga ka pa kasi parang problemado. Naku, halata po ba ate? Halatang halata. Ay, sandali pa lang tayong magkakilala pero litaw na ang pagbabago ng aura mo ngayong araw eh. Ano bang meron? Ano po kasi, ate, wala ba kayong napapansin kakaiba sa building? I mean, parang kakaiba sa pakiramdam. Hindi ko mapaliwanag ng maayos. Basta, may something na hindi normal. Malamig ang mga katrabaho natin. Tama? Malamig? Ang iba sa kanila, kilala ko. Lalo na yung mga team leader. Dati na nga ako sa company, di ba? Kaya, pansin na pansin kong pagbabago sa ugali nila. Kapag nagtatrabaho, malamig. Halos parang walang emosyon. Parang mga robot. Ganun. Tapos kapag kinakausap mo ng random things, bigla-biglang pinipilit ang mga sarili nila na mag-display ng emotions. Oo nga no. Pero hindi lang po yun eh. May kakaiba rin kasi talaga sa mismong building, ate. Pansin ko rin naman yan, Gavin. Minsan nga, pakiramdam ko may nagmamasid sa akin from somewhere. Pero wala namang tao pag nililingon ko. Hindi naman ganito sa dating building sa QC. Ano po kaya talagang meron sa company, ano? Yan ang hindi ko masabi, Gavin. Hinala ko lang. May nangyari within 3 years na nawala ako. O baka may mali talaga sa mismong building na to. Di ko na nga rin napapansin yung mama ni Boss Kenneth. Dati naman, madalas yun sa office. Mama ng CEO natin? Oo, si Madam Glenda. Madalas kasi yun sa dating opisina. Naghahatid ng mga, alam mo na, mga goodies para kay bossing pati na rin doon sa mga empleyado. Nakakamiss tuloy yung lively atmosphere ng kumpanya dati. Ay. Yun pa naman yung dahilan kung bakit naisip kong bumalik. Stress-free yung workplace. Pero ngayon, ewan. Oo nga pala, may meeting mamaya alas 4 dun sa office ni boss. Pag-uusapan niya tayong darating na anniversary. Meeting? Sa office ni boss? Balisa ako nang bumalik kami ni Ate Vivian sa office, Sir Jupiter. Hindi ako makapag-focus sa trabaho. Iniisip ko ang pag-aalangang pumanhik ulit sa 4th floor at pumunta sa mismong office ng boss namin. Pero di ko naman pwedeng pigilin ang oras, kaya pinilit ko na lang ituon ang pansin sa mga ginagawa kong codes sa computer. At bago ko pa man mamalayan, alas 4 na pala ng hapon. Uy! Hoy! Ate naman! Nanggugulat ka eh. Kanina pa kasi di may pinta yung mukha mo. Mais ka nga. Ay, wag mo na lang masyadong isipin yun ha. Kita mo,
Di mo nga napansing umakyat na pa 4th floor yung mga office mate natin. Ha? Ay, oo nga no. May problema ba tayo rito, Vivian? Ikaw pala, Ferdy, nakakagulat ka naman eh. Wala naman, may personal problem lang kasi tong si Gavin. Pinapakalma ko lang. Ganun ba? Okay ka lang ba, Gavin? Medyo problemado lang po, sir. Pero okay lang naman po. Kung ganon, tara na sa office ni boss. Magsisimula na ang meeting. Sure, Ferdy. Susunod na kami. Sir, Vivian. Sir Ferdy. Okay? Okay, sir. O siya, mauna na ako. Sumunod na kayo agad. Kakaiba na talaga ang mga tao dito ngayon. Pati sina Ferdy, nagbago na rin talaga. Sige na, Gavin. Akit na tayo. Sa totoo lang po, Sir Jupiter, walang paglagyan ang kaba ko. Habang paakyat kami sa 4th floor ni Ate Vivian. Tumindi pang lalo ang pagwawala ng dibdib ko nang makapasok kami sa executive office. Yun kasi ang unang pagkakataon na nakapasok ako roon. Kakarating lang kasi ni Boss Kenneth noon mula sa ibang bansa. Kaya palaging sarado ang office niya ng ilang araw. Simula noong mag-umpisa ako sa trabaho. Pagkarating namin, naroroon ang lahat ng mga empleyado ng kumpanya maliban na lang sa mga gwardya at janitor. Noon ko lang nakita ng malinaw ang loob ng opisinang yun. Kahit glass door ang pinto nito. Palagi kasing patay ang mga ilaw doon nang wala pa si Boss Kenneth. Malawak ang office na yun, tapos merong makapal at itim na carpeting sa parang open space sa gitna. Good afternoon, everyone. So pag-uusapan natin ngayon ang darating na anniversary ng kumpanya next week. Pero bago yon, gusto ko muna makilala ang mga bago nating workers. Alright? Tumayo kayo rito sa gitna one by one and kindly introduce yourselves. Ako na lang mauuna. Hello po sa lahat. Hello rin po, Boss Kenneth. I'm Vivian, isa sa mga founding employees ng company noon. However, I temporarily resigned ng mga anak ko. Now, I'm glad to be back. Happy to meet you again, sir. Vivian? I'm sorry but di kita maalala. Po? It's okay po, boss. Just give me some time. Baka pagod lang ako dahil sa recent trip. Anyway, sinong susunod? Ikaw. Introduce yourself. Ako po, sir. Yes, sige na. Introduce yourself. Sir Jupiter, pansin na pansin kong may kakaiba sa titig ni Boss Kenneth sa aming mga bagong trabahante. Maski kay Ate Vivian nga ay napakatalim din niya kung makatingin. Nang papalipat-lipat ang tingin na ito sa amin, tapos pumako sa akin nang ituro niya ako para magpakilala. Noong sandaling yun din ay halos manigas ang katawan ko sa panlalamig. Pinilit ko na lang ang sarili na tumayo at magpakilala para matapos na. Subalit nang makatapak ako sa itim na carpet sa gitna ng office, lalong nag-ibayo ang kilabot na nararamdaman ko.
Pakiramdam ko, nakatapak ako sa gitna ng napakadilim at napakalamig na kawalan. Pakiramdam ko, ang mga titig sa akin ng mga naroroon ay gusto akong saktan. Natauhan lang ako nang muli akong kausapin ni Boss Kenneth. Relax lang. Take it easy, bro. Opo, boss. So, what's your name? I'm Gavin po, sir. Your new back-end programmer. Nice meeting you po. I see. So you're Gavin. Well, anyway, I understand. Siguro nahihiya ka lang since it's your first job, tama? Yes po, bossing. Okay. So far maayos naman ang outputs mo, kaya palalampasin ko muna to ngayon. However, mas mabuti kung aayusin mo rin ang self-confidence mo, ha? Nagkakaintindihan ba tayo? Opo. Opo, sir. Thanks po. Naupo ako ulit matapos makapagpakilala kay Boss Kenneth. Kinuha ang panyo sa bulsa at saka pinahid ang malamig kong pawis sa noo at leeg. Masama pa rin ang pakiramdam ko kay Boss at sa opisinang yun. Pero bahagyang kumalma ang sarili nang tumapak ako palabas sa itim na carpet. Doon pa lang talaga, sigurado akong may kung ano sa ilalim nun. Lumipas ang 1 linggo, 1 araw na lang, anniversary na ng kumpanya. Nawala rin naman na sa isip ko ang mga napapansing kababalaghan. Siguro dahil na rin sa dami ng workloads ko. Itinuon ko na lang kasi ang sarili sa trabaho noon. Tanggap lang ako ng tanggap ng workloads hanggang sa tumatambak na ang mga ito. Ni hindi ko na nga po namamalayang pumayag pala ako sa isang malaking pagkakamali. O siya, Gavin, alis na ako ha. Naghihintay na yung anak ko sa bahay ngayon eh. Tsaka, dadaan pa ako ng mall, papaayos ko tong phone ko. Sige po, ate. Tatapusin ko lang po itong cloud settings ng app. Malapit naman na po ito. Sa totoo lang ha, Gavin, nagtataka talaga ako kung bakit ka pumayag na mag-overtime. Yun nga, di ba? Napag-usapan natin last time. Sure ka bang okay lang sa'yo magpaiwan dito? Ha? Opo. Ayos lang po ako, ate. Huwag niyo akong alalahanin. Mabuti na rin na wala na akong poproblemahin bukas sa anniversary party. Sigurado ka ha? Basta, ingat ka rito ah. Ingat din po kayo, ate. Diyos ko, ano ba naman tong naisip ko? Kailangan ko pa namang iwan tong copy sa office ni Boss Kenneth pag natapos na. Ay, ano ba yan? Tumayo na lang muna ako noon para kumuha ng kape sa pantry. Kako, baka makatulong panglaban sa antok. Kaba at kilabot. Pagkatapos bumalik na rin ako agad sa cubicle ko at tinuloy ang ginagawa. Mga bandang 7:00 na ng gabi nang matapos ako, Sir Jupiter. Napakatahimik na sa buong building noon. Ako na lang yata ang nag-iingay. Pinatay ko ang computer sa cubicle ko. Kinuha ang susi na iniwan sa akin ni Sir Ferdy. Pinatay ang ilaw ng office namin saka lumabas ng pinto. Aakyat na sana ako nang mapatingala ako sa hagdan. Tahimik, bagamat may ilaw naman.
Nakakainis talaga. Bakit ko pa kasi naisip mag-overtime? Sabi pa naman ni Mang Lucio, huwag akong pupuntang 4th floor mag-isa. Ay, bahala na nga. Kabado man, pinilit ko na lang ang sariling umakyat papunta sa office ni boss. Sa hagdan pa lang, ramdam ko nang may kung sino o anong nagmamasid sa akin. Kinondisyon ko na nga ang sarili na tatakbo ako kaagad pababa kapag may narinig akong mga yabag. Pero nakarating na lang ako sa harap ng opisina, tahimik pa rin ang gusali. Tanging ang mabigat na pakiramdam lang ang nananatili. Kaya naman mabilis na lang akong pumasok. Binuksan ang pinto at nilagay ang flash drive sa desk ni boss. Lalabas na sana ako sa bukas na pinto na bigla na naman akong kilabutan ng makatapak sa itim na karpet. Nangatog at tuluyang napadapa. Aray ko! Ano ba kasing mayroon dito sa carpet na to? Bakit ako kinikilabutan? Napakabigat sa pakiramdam. Hindi ako makabangon. Tulong! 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 Tulungan niyo ako! Saklolo! Tulong! Ah! Ah! Sir Jupiter, pakiramdam ko halos lumabas na po ang kaluluwa ko nang biglang may humila sa paa ko pailalim sa carpet. Pinilit kong magpumiglas hanggang sa maurong ko na ng konti ang isang dulo ng carpet. Doon, nakita ko ang kakaibang mga simbolo na nakasulat mismo sa sahig. Sahig na simpleng semento lang talaga. Walang pintura o kahit tiles. Konting bahagi lang ang nakita ko pero sigurado akong may marka roon na korting ulo ng dyablo. Ang nakapagtataka pa po, wala akong makitang humahawak sa binti ko kahit na ramdam kong may nakakapit doon. Pinilit ko pong makatayo, ngunit pinipigil talaga ako ng humihila sa akin. Idagdag pa ang labis kong pangangatog dahil sa napakalamig na paligid. At ilang sandali pa, may narinig na akong bumubulong sa akin. Hindi ka makakatakas, Gavin. Sino ka? Hindi ka makakatakas. Mapapasakin din niyang kaluluwa mo. Hindi ka makakatakas. Katulad ka lang din ni na Kenneth. Hindi ka makakatakas. Pakawalan mo ako. Anong gagawin mo sa akin? Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Kumapit ka, Totoy. Dali! Mang Lucio? Sumasampalataya ako sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, isang anak ng Diyos. Panirang matanda. Manong, tulungan niyo ako. Dali ka na! Totoy, ayos ka lang. Opo, Manong. Salamat po sa pagsaklolo. Di ba sinabi ko naman sa'yo na wag kang pupunta rito na mag-isa? Kailangan po kasi sa trabaho, Manong. O ngayon,
Sa palagay mo ba sapat ang sahod mo sa trabaho para bayaran ka sa naranasan mo dyan? Hindi nga po eh. O siya, tara na sa baba at nang makalabas ka na sa isinumpang gusaling to. Tsaka kung ako sa'yo, pag-isipan mo na rin lumipat ang trabaho. Huwag na huwag ka nang bumalik dito. Sinamahan nga po ako ni Mang Lucio na makababa at makalabas ng building. Yun nga lang, di talaga nawala sa isip ko ang naranasan. Habang nasa biyahe pa uwi, umiikot sa utak ko kung anong ibig sabihin ng narinig kong boses. Kukunin niya kuno ang kaluluwa ko at di raw ako makakatakas, gaya ni na Boss Kenneth. Sinubukan kong tawagan at i-chat si Ate Vivian para sabihin ang nangyari. Ang kaso, di siya online. Siguro hindi agad naayos yung cellphone niya tapos kinailangan pang iwan sa store. Kaya naman di talaga ako napalagay noong buong gabing yun. Nang mag-umaga naman, hindi na ako bumangon. Ayoko nang bumalik doon. Baka mamaya niyan, mapahamak na ako ng tuluyan. Awal na akong awal. Basta, natatakot na ako. Teka, pero ano kaya talagang ibig sabihin ng boses? Parang mas matindi pa talaga to sa nararanasan ko eh. Sinasabi kaya niyang marami na siyang nakukuhang kaluluwa? Nasa na kaya yung mga yun ngayon? Si Ate Vivian kaya? Naku, si ate! Baka naman siya mapahamak dun. Konsyensya ko pa kapag wala man lang akong nagawa para ilayo siya sa nilalang na yun. Naman! Paano ba to? Buong araw na magulo ang utak ko kakaisip kung ano ang dapat kong gawin. Gusto ko po sanang lumayo na lang talaga at huwag nang makisangkot, pero sadyang di ko mapigil ang sarili na mag-alala para kay Ate Vivian. Ang resulta, nakita ko na lang ang sariling papunta na sa company building mga bandang 5:00 ng hapon. At habang naglalakad papalapit sa building ay may nakita akong pamilyar na tao sa eskinita. Aba? Siya yun ah. Teka, hindi kaya... Kailangan ko siyang makausap. Ale! Ale! Pwede po ba kayo makausap? Ale! Huwag ka nang pumunta sa gusali niyan, iho. Kung ako sa'yo. Huwag po tayo rito, Ale. Baka makita po kayo ni na Sir Ferdy eh. Doon po tayo sa may labasan mag-usap. Tara po. Mabilis ko pong niyaya ang kakaibang matanda sa isang bakery na medyo malayo sa eskinita ng company building. Gusto kong siguraduhin hindi kami makikita ni na Sir Ferdy habang nag-uusap. Hindi man ako sigurado pero malakas kasi ang kutob ko sa bagay na naisip. Dito po tayo mag-uusap, Nay. Kain na rin po muna kayo. Mukhang hindi pa kayo kumakain. Ikaw yung nakita ko nung nakaraan. Naaalala kita. Ikaw yung nakita ko nung umuulan. Opo. Ako nga po yun. Tsaka may mga gusto lang sana kong itanong sa inyo. Kung okay lang po. May madilim na elementong bumabalot sa gusaling yan.
Kinuha niya ng anak ko. Kinuha niyan si Kenneth. Sinasabi ko na nga, be. Kayo nga yung sinasabi ni Ate Vivian na nanay ni Bossing. Yung hindi na raw nagagawi doon sa office. Kayo po si Ma'am Glenda. Tama? Wala ng anak ko. Wala na si Kenneth. Ha? Paano po mangyayari yun, ma'am? Kitang-kita ko si Boss Kenneth doon sa office. Hindi si Kenneth yon. Hindi na siya yon. Kinuha ng gusaling niya ng anak ko. Impostor? Kamukha lang po ni Boss Kenneth yung nasa office? Hindi. Hindi. Sa kanya mismo ang katawang lupa na yon. Pero wala na ang kanyang kaluluwa. Pinalitan na siya ng demonyo. Ano po? At hindi lang siya. Lahat ng mga empleyado ng kumpanyang yan, hinako na ng demonyo. Nagbabagong mga ugali. Nagiging masasamang tao. Nagsasagawa sila ng ritual tuwing anibersaryo ng kumpanya, kung saan nangunguha ng kaluluwa ang demonyo. Kung ganun? Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang bumalik dun, iho. Mapapahamak ka lang. Wala kang magagawa laban sa kanila. Pasensya na po, ma'am. Pero kailangan ko na pong umalis. Kailangan kong puntahan sina Ate Vivian at ang iba pang mga baguhan. Kailangan ko silang balaan. Mauna na ho ako, ma'am. Teka, iho. Huwag ka nang bumalik doon. Mapapahamak ka lang. Ay, Diyos ko. Mabilis akong tumakbo pabalik sa company building, Sir Jupiter. Madilim na po noon, mga bandang 6:30 na yata ng gabi. Nang makalapit, napansin kong walang katao-tao sa labas. Maski ang gwardya, wala rin sa pwesto niya. Doon na ako dahan-dahang lumapit sa front door. Napakatahimik naman dito. Patay pa ang mga ilaw ng buong first floor. Nasa fourth floor siguro ang lahat. Bahala na. Buti walang tao pati rito sa desk ng gwardya. Ayun! Nahanap ko na. Baka kailanganin. Kumuha ko ng isang batuta sa desk ng mga sekyo. Kinuha ko rin ang kopya nila ng duplicate keys sa tibidulsa. Pumasok din ako sa isang office sa first floor at kumuha ng isang gunting. Pagkatapos, maingat na akong umakyat sa may hagdan. Nilalamon ng kaba. Maya't mayang humihinto para makiramdam sa paligid. Wala, kundi purong kilabot at mabigat na presensya ang naramdaman ko sa unang 3 palapag. Nilabanan ko lang ang hilakbot para buksan ang mga fire exit at baka kailanganin ng matatakasan mamaya. At nang paakyat na ako sa 4th floor, napahinto na ako nang maulinigan ng kakaibang mga tunog. Mga boses na tila ba nagdarasal o sumasamba. Nakakakilabot. Ano bang pinaggagawa ng mga demonyong yan? Mukhang hindi ko yata kakayanin to. Dati akong seminarista noong kabataan ko pa, iho. Hindi nila ako kayang saktan kasi malakas ang pananalig ko sa Panginoon. Kaya dapat ikaw rin. Lakasan mo rin ang pananampalataya mo. Mang Lucio, kaya ko to. Manalig lang ako sa Panginoon. Kaya ko to.
Ilang sandali pa nakarating na rin ako sa 4th floor. Itinago ko muna ang sarili sa may hagdan, tsaka sinilip ang hallway. Walang tao sa madilim na hallway. Tanglaw lang ng kandila ang nakikita ko mula sa loob ng office ni Boss Kenneth. Walang tao, pero dinig na dinig ang kasuklam-suklam na pananambahan ng mga demonyo mula sa malawak na opisina. Dinig na dinig ko rin ang pagsusumigaw ng isang tao mula sa kung saan. Mga walang iya kayo. Pakawalan niyo ako rito. Paribasa, hindi niyo kayang gapiin ang Panginoon ko. Kaya kinulong niyo na lang ako. Mga demonyo! Si Mang Lucio yun ah. Itigil niyo na yung mga ginagawa niyo. Kasuklam-suklam sa mga nilalang. Hindi kayo mapapatawad ng Diyos. Hanin niyo ang kanyang galit at tuluyin kayong matutusta sa impyerno. Ayun, doon. Tinamaan ka nga naman ng magaling. Anong nakain mo't nandito ka? Di ba sabi ko sa'yo, huwag na huwag ka nang bumalik sa gusaling to. Nipapahamak mo lang ang buhay mo. Mang Lucio, pasensya na po. Pero hindi ko matiis na walang gawin eh. Binabagabag ako ng konsensya ko. Bakit? May magagawa ka ba labas sa mga yan? Maligtas ko man lang sina Ate Vivian, ayos na po ako ron. Isa pa, may nalaman po akong mahalagang impormasyon. Sinalaysay ko po kay Mang Lucio ang mga nalaman ko kay Ma'am Glenda. Doon napagtanto ng janitor na ang mismong gusali pala talaga ang isinumpa. Makinig ka, Iyo. Sa palagay ko, sinumpa talaga ang gusaling to. Kaya unang kumapit ang sumpa kay boss dahil nasa sentro ng sumpa ang opisina niya. Sentro ng sumpa? Oo, yung mga simbolo sa sahig na nakita mo. Sigurado ako nagsisilbi yung tulay ng mga demonyo papunta sa pisikal na mundo. Isang portal? Kung ganun, anong gagawin natin, Manong? Sa ngayon, unahin natin ang kapakanan ng mga baguang empleyado. Hindi pa huli ang lahat. Kakasimula pa lang ng pananambahan. Huwag mo nang isipin kakalabanin natin ang lahat ng demonyong yan. Hindi natin kakayanin sa ngayon. Paano po natin sila maliligtas? Nakakulong pa sila ngayon sa katabing kwarto nitong kinaroroonan natin. Siguro mamaya pa sila kukunin para sa ritual. Ang problema ko lang, kinuha nila sa akin ang kopya ng mga susi. Manong, nabuksan ko nga po tong kulungan nyo, di ba? Dali-dali ngunit maingat ko pong binuksan ulit ang office room na pinagkulungan kay Mang Lucio. Sinilip ang hallway at nakahinga ng maluwag nang makitang wala pa ring tao. Doon na po kami lumabas at pumunta sa katabing office room. Binuksan namin ito tsaka nakitang naroroon nga si Ate Vivian. Ang problema, isa na lang ang naabutan naming kasama niya na baguhang empleyado. Pareho silang nakatali at nakabusal ang bibig. Mabuti na lang pala talaga. Naisip kong kumuha ng gunting sa baba kanina. Gavin, ano ba itong ginagawa nila sa amin dito? Nakakatakot sila, boss. Kung ano-anong ritual ang ginagawa nila. Nakita ko nga kanina, bumabaha ng dugo ng baboy sa executive office eh. Tapos kinuha nila si Cherry. Yung babae kasabayan mo natanggap. Ibig sabihin, Wala na tayong magagawa, Totoy. Hindi tayo pwedeng basta sumugod na lang doon sa opisina.
garantisadong mamamatay ka lang. Pero Manong, Sige na, madali na kayo at baka maabutan pa nila tayo kapag kumuha ulit sila ng isa pang iaalay. Manong, ano ba kasing nangyayari? mamaya ko na ipapaliwanag kapag nakalabas na tayo ng building, ate. Sige na po, bilisan nyo na. Maingat kaming lumabas sa office room na pinagkulungan kina Ate Vivian. Pinauna ko na sila diretso sa hagdan. Ako naman kahit grabe na ang hilakbot, naisip kong silipin ang mismong opisina ng CEO. Gusto kong malaman kung hindi na ba talaga pwedeng mailigtas ang isa pa naming kasamang baguhan. Sinubukan akong pigilan ni Mang Lucio pero hindi ako nagpaawat. Sumilip na ako sa gilid ng pinto at doon ay lalo akong nagimbal sa nakita ko. Nakaitim ang lahat ng mga naroroon. Sinasamba nila ang isang rebulto ng dyablo na nasa harap ng opisina. Sa paanan ng rebulto, hubot-hubad na kahimlay ang walang kamalay-malay na kasama namin. Kita ko rin doon ang aming CEO. Pula ang mga mata at nangingitim ang balat. Doon ko na kumbinsi ang sariling hindi na nga siya si Boss Kenneth. Diyos ko po, anong kademonyohan ba itong nakikita ko? Ano pa bang ginagawa mo dyan, Totoy? Halika na, baka mahuli na nila tayo. Manong, mga hayop sila. Mga walang puso. Anong ginagawa niyo dyan? Lucio, paano ka nakalabas? Ito na nga bang sinasabi ko. Halika na! Mga pangahas, hindi kayo makalalabas dito ng buhay. Hindi kayo makakatakas. Habulin ng mga alay! Habulin! Dali-dali kaming kumaripas ni Mang Lucio pababa ng hagdan. Kita kong papunta na ng second floor si Ate Vivian at ang isa pa naming kasama. Mabilis ding humahabol sa amin ang mga katrabaho kong hindi ko na alam kung mga tao pa ba o hindi na. Katulad kasi ni Boss Kenneth, pawang namumula na rin ang mga mata ng mga ito at nangingitim ang balat. Ate Vivian, bilisan nyo na! Diretso na kayo palabas! Parating na sila! Hinahabol na nila kami! Dali na! Totoy, akin na yung batutang hawak mo. Po, Bilisan mo na! Tapos, dumiretso ka na at sumunod kina Vivian. paano po kayo, Mang Lucio? Akin na yan! Sige na, takbo na! Opo, Manong. Panira kang Lucio ka. Papatayin talaga kita kapag nahabol kita. Mamamatay ka! Kumaripas ako ng baba sa hagdan. Nilimon ko si Mang Lucio at nakita kong pinaghahampas niya ng batuta ang mga humahabol sa amin. Gusto ko sanang tumulong pero alam ko namang wala akong magagawa. Hindi ko kayang lumaban, ni hindi ko kayang depensahan ang sarili ko, kaya alam kong makakabigat lang ako kay Mang Lucio. Ilang sandali pa natanaw kong may mga humahabol na rin sa akin pababa ng hagdan. Tumatalon na sila pababa, kaya naisip kong wala nang saysay kung magpapatuloy ako sa hagdan. Pagkarating ko ng second floor, dali-dali akong lumiko at tinakbo ng mabilis ang madilim na hallway. Hindi niyo ako mahabol. Hindi! Konti na lang! Konti na lang! Panginoon, tulungan niyo ako! Tuloy
Tuloy-tuloy akong tumakbo ng hindi lumilingon hanggang sa marating ko na ang fire exit na binuksan ko na kanina. Lumabas ako roon, mabilis itong isinarado at saka dali-daling bumaba sa bakal na hagdan. Gavin! Tara na! Teka, si Mang Lucio. Nasaan? Mamaya ako sasabihin. Basta, lumayo na tayo rito, ate. Bilisan na natin. Lumayo na tayo sa isinumpang gusaling to. Habang tumatakbo sa iskinita, kita naming nakatanaw lang sa amin ang mga demonyo mula sa fire exit na dinaanan ko. Kita ko pang kasama nila ang halimaw naming CEO. Hindi ko alam kung bakit hindi na kami nila sinundan. Dahil ba sadyang hinayaan na lang nila kami? O dahil alam nila ang mga address namin? Alam ko, Sir Jupiter, napakaraming tanong hindi nasagot sa naranasan ko. Hindi ko alam kung ayos lang ba si Mang Lucio. Hindi ko alam kung patay na nga ba ang isa naming kasama na naisalang sa ritual. At hindi ko rin alam kung nabawi ba ni Ma'am Glenda ang kaluluwa ng anak na si Boss Kenneth. Pagkatapos po kasi ng gabing yun, agad akong lumipad papunta sa lugar ng lolo ko sa Mindanao. Doon na nga po ako inabot ng pandemic. Sina Ate Vivian naman ay lumipat din ng lugar sa Visayas. Ang huling nabalitaan lang namin, nagsara ang nasabing kumpanya sa gitna ng COVID-19 pandemic. At muling naabandona ang isinumpang gusali. Nagkakachat pa rin kami ni Ate Vivian hanggang ngayon. Napag-uusapan din namin ang nangyaring di namin malilimutan. Ano't anuman, ang tanging masasabi lang namin ay mag-ingat sa mga ina-applyan natin ng trabaho. Hindi kasi natin alam, baka may sa demonyo ang kumpanyang papasukan natin. At ngayon naman, pakinggan natin ang isa pang nakakapanindig balahibong kwento na marahil ang iba sa inyo ay hindi pa naririnig. Tarantado si Papa. Sagad sa buto ang galit ko sa kanya at kamumuhian ko siya hanggang sa libingan ko. Halos araw-araw niya kaming sinasaktan sa pisikal at salita. Ilang ulit din niya akong ginahasa. Mula noong 12 anyos pa lang ako, tapos nagbabantang gagalawin ang bunso kong kapatid pag umayaw ako. Palaging lasing at matakaw sa ulam kahit wala naman halos na ibibigay na panggastos sa bahay. Wala siyang ibang kayang gawin kundi manakot na sasaktan kami kapag may ginawa kaming hindi niya magugustuhan. Pananakot na tumatalab sa aming mga magkakapatid at pati kay Mama. Kaya hindi niyo ako masisisi kung bakit ayaw kong kilalaning ama ang hayop na yun. Naisip ko nga sana ipinahid na lang niya kami sa kumot kung ganitong buhay lang din naman ang ipapadanas niya sa amin. Walang katapusang pahirap para sa amin ni na Mama at sa 3 kong mga kapatid, habang puro pasarap naman para sa kanya.
Hanggang sa isang araw noong 15 anyos ako, tuluyang bumigay ang katawan ni Mama. Sumuko dahil sa matinding pagod at pasakit. Basta bigla na lang siyang bumulagta nang umuwing basang-basa sa ulan at hindi na nagising. Ang masaklap pa, wala pang 2 linggo matapos ang libing ni Mama, agad nag-uwi ng babae si Papa sa kapitbahay. Isa pang demonyang lalong nagpadilim ng buhay naming magkakapatid. Pa, sino yung kasama nyo? Si Lorna. Magiging bagong nanay niyo. O siya, huwag na maraming satsat. Magmano ka na sa kanya. Kumusta, Trina? Ikaw palang panganay ni Ramil. Kay ganda mo naman palang bata, mukhang malaki kikitain sa'yo pag nagkataon. Lintik naman pa. Respeto naman kay Mama, oh. Halos kalilibing pa lang kay Mama, may inuwi ka na agad. Tapos ganyan pa magsalita. Anong malaking kikitain? Ano ba tingin nyo sa amin, ha? Mga baboy na pwede nyong ilako? Mais ka, Trina, ha? Huwag mong pagsalitaan ng ganyan si Tita Lorna mo. Siya magiging bagong nanay mo, kaya matuto kang gumalang. Yang haliparot na yan, igagalang ko. Pero si Mama hindi mo nire-respeto. Anong klaseng utak ba meron kang tao? Gusto mo na naman bang mabugbog kang garapata ka? Magsabi ka lang nang masimulan ko na. Hindi ko matatanggap yung babae mo bilang nanay. Hindi. Kaya kung ako sa'yo, palayasin mo na yan. Matigas ka talaga, ha? Gusto mong mga kapatid mo na lang ang parusahan ko? Ano? Gusto mo? Sir Jupiter, pasensya na po kung galit kay Papa agad ang ibinungad ko sa kwento ko. Wala eh. Siya po talaga ang punot dulo kung bakit naging miserable ang buhay ng pamilya namin. Siya rin ang mismong dahilan kung bakit namatay si Mama. Bagamat ako ang naging mitsa ng tuluyang pagkaabo ng masilimuot naming tahanan. Ako, dahil nakipagkasundo ako sa isang demonyo. Isang pa siyang labis kong pinagsisihan, ngunit hindi ko na magawang takasan hanggang ngayon. Isang pa siya na ipinakikiusap ko sa inyong mga nakikinig. Huwag na huwag po ninyong gagayahin. Huwag na huwag kayong makikipaglaro sa mga nilalang ng dilim. Tawagin niyo na lang pala akong Trina. Sa Cavite nakatira ngayon, pero sa Maynila talaga nangyari lahat ng ikikwento ko. 2010, 15 anyos ako noon at ilang buwan pa lang ang nakalipas mula nang mamatay si Mama. Bandang 6:00 po ng gabi noon, naglalakad-lakad lang ako ng walang eksaktong patutunguhan. Basta gusto ko lang ipahinga ang sarili ko mula sa gabundok na problema sa bahay. Namalayan ko na lang ang sarili sa may Binondo. Napapalibutan ng maliliwanag at mababangong kainan. Tapos may mga magpapamilyang masayang nagkakainan.
nakakaingit. Ang sarap siguro niyang siopaw at pansit. Gusto kong dala ng mga kapatid ko. Kaso wala naman akong pera. Wala rin kaming mga magulang na kagaya niya na pwedeng bumili ng mga bagay na ikakatuwa man lang namin. Wala kaming magulang na may ganyang pagmamahal para sa mga anak nila. Ay, kung pwede ko lang talagang itakas sa mga kapatid ko, gagawin ko na. Kaso wala naman kaming mga kamag-anak dito sa Maynila. Nakakatakot ding magsumbong sa kahit kanino. Makagilitan pa ni Papang isa sa amin. Diyos ko, kailan po ba matatapos lahat ng to? Nasa ganoong pag-iisip ako nang may nadaanan akong medyo tagong pinto sa tabi ng isang kainan, Sir Jupiter. Salamin ang itaas na bahagi nito, kaya napasilip ako sa loob. Natanaw kong napakaraming libro doon, katulad sa isang library o bookstore. Kita ko rin ang isang matandang nakaitim na polo shirt. Nakaupo sa isang parang reception desk. Napalingon ito sa pinto nang sumilip ako. Nginitian ako, saka sinenyasan akong pumasok. Pumasok naman ako. Agad dumampi sa balat ko ang lamig ng aircon at isang presensyang hindi ko matukoy. Mabigat ito at biglang nagpakabog sa dibdib ko. Natigilan ako sa may pinto. Saka napatingin sa payat na matandang nakangiti pa rin sa akin. Nakatitig din sa akin ang kanyang mga matang bahagyang nakalubog. Ngunit halatang pinipilit ngumiti upang ipanatag ako. Kumusta, Iha? May maitutulong ba ako sa'yo? Ay nako, wala. Wala po, Lolo. Napadaan lang po ako sa harap ng pinto nyo, tapos napasilip nang mapansin ko yung maraming mga libro. Mahilig po kasi ako magbasa. Ganoon ba? Nakakatuwa naman kung ganoon. Sige lang, magbasa ka lang ng mga gusto mong libro na meron dito, ha? Huwag ka maglala. Hindi mo kailangan magbayad. Talaga po, Lolo? Abay, oo. Pwedeng-pwede ka rito, Iha. Pero may tatanong lang sana ako. Kung ayos lang, huwag mong mamasamain, ha? Po? Okay lang po, Lolo. Basta, wag lang tungkol sa love life ko. Wala po ako nang Iya. Nag-uumapaw sa kalungkutan at galit ng mga mata mo. Kita ko dyan sa mga mata mo ang laman ng kaluluwa mo eh. Kitang-kita kong may pinapasang kang matinding pagkamuwi sa isang taong ginagawang miserable ang buhay mo. Pasensya ka na, ha? Hindi naman sa nangihimasok ako, pero baka kasi may maitutulong ako sa'yo. Baka magawang kong pag-aanin ng kalooban mo kahit konti. Nagtaka ako kasi alam na alam niya ang nararamdaman ko noong mga oras na yon. Mahirap din kasi paniwalaang nakita niya ang laman ng kaluluwa ko sa mga mata ko. Ngunit nagulat na lang ako nang mamalayan ko ang sariling nakaupo sa isang bench na may kutsun sa tabi ng pinto. Humahagulhol sa harap ng matanda at binubulalas sa kanya ang lahat ng sama ng loob ko
Papa. Ramdam ko ring nayayakap ako ng mabigat na presensyang bumungad sa akin pagkapasok. Subalit para bang pinapatahan ako nito at sinasabing magiging maayos din ang lahat. Lolo, bakit ganun? Ano bang kasalanan namin at ganitong tatay ang napunta sa amin? Hindi naman kami masasamang tao ng mga kapatid ko. Kahit si Mama eh. Pero bakit ganitong buhay namin? Bakit? Sige lang, Iya. Ibuhos mo lang lahat ng sama ng loob mo. Ligtas ka rito sa loob. Walang tatay na makakapanakit sa iyo rito. Tsaka... Teka lang sa palagi ko, meron din akong maibibigay na makakatulong sa iyo. Po? Ano po yan, Lo? Basta, hintayin mo lang ako dyan. Tumaliko ng matanda at tumungo sa isang bookshelf na nasa bandang likod ng aklatan. May kinuha siyang makapal at malapad na librong itim, tsaka dinala sa kanyang desk sa may pinto. Tahimik lang akong nanunood habang may sinusulat siya sa isang perasong papel. Animoy kinokopya ang laman ng isang pahina ng libro. Maya't maya rin niya akong tinitignan at nginingitian. Sinasabi ng kanyang mga matang, maghintay lang ako. Mahigit 5 minuto rin po ang lumipas nang isinara niya ang libro at ininiklop ang pinagsulatang papel. Tumayo siya ulit at tumungo sa isang silid sa bandang likod ng aklatan. Pagbalik niya, may bitbit na siyang plastik na supot na may lamang mga bagay na nakabalot ng mga telang itim. Oh, eto Iya. Tanggapin mo. Malaki ang may tutulong yan sa'yo. Lalo kapag gusto mo nang pagbigyan ng galit mo. Ano po bang mga tulo? Tsaka, ano pong ibig niyong sabihin? Pagbigyan ng galit ko? Kapag gusto mo nang pakawala ng naipong galit sa kalooban mo, at kapag gusto mo nang hayaang makaganti sa taong pinakakinamumuhian mo, gamitin mo ang mga yan. Sigurado akong malaki ang may tutulong yan sa'yo. Sino po? Malalaman mo rin sa oras na buksan mo yan. Sa oras na kailanganin mo na siya. Umuwi akong nagtataka kung ano ang laman ng mga ibinigay ng matanda. Bagamat hindi ko pa alam kung ano ang mga yon, ramdam kong binabalot din sila ng mabigat na presensya. Kinakabahan ako kapag tinitignan ko ang supot. Gaya ng naramdaman ko sa loob ng aklatan. Kaya naman inilagay ko muna ang mga ito sa ilalim ng kama upang hindi makita ni na Papa at ng mga kapatid ko. Oh, eto Iya. Tanggapin mo. Malaki ang may tutulong yan sa'yo. Lalo kapag gusto mo nang pagbigyan ng galit mo. Ano kaya talagang ibig sabihin ng sinabi niyang yun? Pagbigyan ng galit ko? Malalaman mo rin sa oras na buksan mo yan. Sa oras na kailanganin mo na siya. Tsaka, sino kaya talagang tinutukoy ng matanda na makakatulong sa akin?
Sir Jupiter, pinilit kong kalimutan ang tungkol sa aklatan, sa matanda at sa mga bagay sa supot. Ginawa kong abala ang utak sa pagtitinda ng barbecue sa may kanto sa amin. Focus din sa pag-aalaga sa mga kapatid kong 13, Gis at 8 anyos. Hindi ko rin naman kasi maaasahan ang madrasta naming si Tita Lorna. Madrasta naming babad sa sugalan, imbis na gampanan ang sinasabing pagiging ikalawa naming nanay. Subalit, para bang sadyang ang kapalaran ang gumawa ng paraan para buksan ko ang supot. Isang gabi pag-uwi ko galing sa pagtitinda ng barbecue, nadatnan ko na lang na dumudugo ang nguso ng 10 anyos kong kapatid na si Lisa. Iyak ng iyak habang sinisinturon ng walang hiya naming madrasta. May paso pa sa pisngi halatang dulot ng nakasinding sigarilyo. Yan ang bagay sa yung insekto ka. Kasimpleng bagay, hindi mo pa magawa ng maayos. Pinapahugas ka lang ng pinggan, binasag mo na yung mamahaling kong paso. Napakawalang kwenta mong bata ka. Napakawalang kwenta nyo ng mga kapatid mo. Hoy, saling pusang babae. Ano ginagawa mo sa kapatid ko? Tigil mo yan. Wala kang karapatang sakta ng kapatid ko. Ako, huwag mo akong masigaw-sigawan, Trina, ha? Ako ng nanay nyo, kaya wala kang karapatang bastusin ako. Hindi kita nanay. Kailanman, hindi namin magiging nanay ang isang higad na sugarol na tulad mo. Trina, binabastos mo na naman si Tita Lorna mo? Kailan ka ba magtatanda kang bata ka? Nanlaki ang mga mata ko nang biglang dumating si Papa, Sir Jupiter. At imbis na kampihan kami, walang pagdadalawang isip niya akong sinabunutan at sinuntok sa mukha. Kinaladkad niya ako papuntang kwarto ko at kinandado. Dinig ko ring sinasaktan niya ang mga kapatid ko at ikinulong sa kabilang silid. Ano, ha? Magtatanda ka na? Magtatanda ka ng bata ka? Ha? Papa, ano ba? Itigil mo na yan! Napakawalang hiya mo, talagang hayop ka! Napakawalang hiya mo! Bata lang naman ang kaya mong saktan eh! Ang liit-liit ng katawan niya, ginaganyan mo pa! Papa, ano ba? Tama na! Papa! Matinding pagkamuhi ang pumuputok sa kalooban ko habang kinakalampag ko ang pinto. Ngunit sadyang hindi ko magawang buksan ang pintuan. Kaya't tumigil din ako at napasalampak sa isang sulok ng kwarto. Pakiramdam ko noon na napakawalang kwenta kong ate. Kasi hindi ko maprotektahan ang mga kapatid ko. Nakakapikon ako kasi napakahina ng loob ko. Tapos patpating pa ang pangangatawan. Yakap ko ang mga tuhod habang nakaupo sa tabi ng pinto at umiiyak. Nagngangalit ang mga bagang tapos nakapako sa kawalan ang nanlilisik na mga mata. Hanggang sa napadako ang tingin ko sa ilalim ng kama, Sir Jupiter. Nakita ko ang supot kaya't nilapitan ko ito para buksan. Una kong binuklat ang nakatiklop na papel. Malfas. Malfas ang pangalang nakita ko sa bandang itaas ng papel. Sinasabing isa ito sa mga makapangyarihang demonyo sa Lesser Key of Solomon. May nabasa rin akong Pseudomonarchia Daemonum at iba pang mga salitang Latin na hindi ko maintindihan. Gayunpaman, nauunawaan ko kung ano ang pinapahiwatig noon, Sir Jupiter.
Isa yung ritual para tawagin ang Diablo na si Malfas. Binuksan ko rin ang mga bagay na nakabalot ng tela sa loob ng supot. Nakita kong naruroon na pala ang lahat ng mga kinakailangang bagay para sa ritual. Kandila, insenso, mga agimat, at kung ano-ano pa. Oh, eto Iya. Tanggapin mo. Malaki ang may tutulong yan sa'yo. Lalo kapag gusto mo nang pagbigyan ng galit mo. Malalaman mo rin sa oras na buksan mo yan. Sa oras na kailanganin mo na siya. Gagawin ko ba? Gagawin ko ba talaga? Paano kung saktan ako ng demonyong to? Mama, gagawin ko ba? Para sa mga kapatid ko naman eh. Tsaka sumusobra na sina Papa. Sobra na. Yan ang napapala ng katigasan ng ulo mo. Sabing huwag mo munang lapitan si Tita Lorna mo eh. Di ka nakikinig. Sheila? Sheila? Anong nangyayari dyan? Sheila! Pa! Ano na naman ginagawa mo sa mga kapatid ko? Apa! Pa! Nakakagalit na talaga. Sumusobra na sina Papa. Habang nag-iisip ako kung gagawin ko ba ang ritual, bigla ko na lang narinig ang palahaw ng pinakabunso sa aming si Sheila. Ayoko na sanang gawin kasi natatakot ako, pero naisip kong demonyo ang tatay ko. Kaya demonyo rin ang ipanlalaban ko sa kanya. Nilak ko ang pinto mula sa loob nang mabuo ko ang pasya ko. Iyak lang ako ng iyak habang hinahanda ang seremonya, Sir Jupiter. Gumuhit ng pentagram, simbolo ni Malfas at iba pang mga marka sa sahig ng kwarto ko. Iyak lang ako ng iyak habang naghihintay ng 3:00 ng madaling araw para simulan ng ritual. Iyak lang din ako ng iyak habang sinasagawa ang mga nakalagay na patakaran para tawagin si Malfas. Hindi ko na lang ilalagay dito kung paano sapagkat ayokong gayahin ninyo ang pagkakamaling ginawa ko. Malfas! Malfas! Malfas, nakikiusap ako. Tulungan mo ako. Tingin mo ang pagtawag ko sa'yo. Tulungan mo ako. Ikaw na lang ang pag-asa ko, Malfas. Sa gitna ng pagsusumamo ko sa kawalan, bigla na lang lumakas ang bugso ng hangin sa loob ng kwarto ko. Naramdaman kong umikot-ikot ito dahilan para magsisayawan ng mga nakasinding kandila at usok ng insenso. Naramdaman ko rin ang napakabigat na presensyang napansin ko sa aklatan. Gumapang ang kilabot sa balat ko hanggang sa natigilan ako sa pagdadasal ng kumabog ng husto ang puso ko. Malfas, dinggin mo ang pagtawag ko sa'yo. Nakikiusap ako, tulungan. Kumusta? Pangahas na mortal. Takot, kilabot o hilakbot. Kulang ang mga salitang yan para mailarawan ang naramdaman ko noong mismong sandaling narinig ko ang boses ng demonyo, Sir Jupiter. Hindi ko siya nakikita pero ramdam ko ang matalas niyang titig pukol mismo sa aking kaluluwa. Pakiramdam ko, bigla akong nilublob sa nakasusulasok na kaniliman.
kaya't nahihirapan akong huminga. Pakiramdam ko nakamaang ang mismong bunganga ng impyerno sa harapan ko at pwede akong lamunin ito kapag nagkamali ako. Subalit ramdam ko ring may humihila sa damdamin ko palabas. Ramdam kong pilit ibinubuhos ang laman ng kalooban ko kaya't bigla akong napahagulhol. Bigla ring bumaha sa isip ko lahat ng pangtatarantado ni Papa kasabay ng pagbuhos ng matinding pagkamuhi mula sa kaibuturan ng puso ko. Galit na sumidhi nang marinig kong nagkakakatok si Papa sa labas ng pinto. Ano ang kailangan mo sa akin? Ikaw na ba yan? Malphas? Huwag mong sayangin ang oras ko. Ano ang kailangan mo sa akin? Malphas? Malphas? Isang beses ko na lang ulitin. Ano ang kailangan mo sa akin? Malphas? Patayin mo. Patayin mo sila! Sigurado ka? Patayin mo sila, Malphas! Patayin mo sila! Sir Jupiter, naramdaman kong biglang natunaw ang galit ko kina Papa at Tita Lorena nang masabi ko kay Malphas ang gusto kong gawin niya. Oo, kinamumuhian ko pa rin sila pero para bang natabunan ito bigla ng matinding takot. Takot na nagsasabing, ano tong ginawa ko? Ano? Sunod ko na lang na malayang umaga na pala. Hindi ko napansing nakatulog pala ako o baka nawalan talaga ng ulirat. Naramdaman ko ang mainit na sinag ng araw tapos napamulagat nang marinig kong nagsusumigaw sina Papa at ang dalawa kong kapatid. Mabilis akong bumangon mula sa sahig. Saglit na natigilan nang makita ang naiwang mga gamit at marka ng ritual. Tsaka sinubukang buksan ang pinto. Hindi na ito nakakandado mula sa labas, kaya dali-dali kong pinuntahan sina Papa. Doon nahintakutan ako nang malamang wala na ang madrasta namin, pati ang pinakabunso kong kapatid. Lorna! Lorna! Ano nangyari sa'yo? Lorna! Ano nangyari rito? Si Tita Lorna mo, wala na. Paano? Basta pagkagising ko, nakita ko na lang na puno na siya ng sugat sa buong katawan. Tapos, nangungulay talong. Pati si Sheila. Ganyan din. Napatakbo ako pabalik ng kwarto at kinandado ko ito mula sa loob. Umupo sa gitna ng pentagram at sinubukang kausapin si Malphas. Kabadong-kabado at takot na takot ako kasi baka ito na ang bunga ng ginawa kong pakikipaglaro sa demonyo. Malphas! Malphas, nandirito ka ba? Sagutin mo ako! Malphas, bakit pati ang kapatid ko? Bakit mo siya pinatay? Bakit? Sinunod ko lang ang iyong sumamo. Pangahas na mortal. Ang sabi mo, patayin ko sila. Basta sila, kaya papatayin ko sila. Si Lorna,
ang mga kapatid mo at pati ang papa mo. Papatayin ko silang lahat sa kadadalhin ng kanilang mga kaluluwa sa pusod ng impyerno. Maging ang kaluluwa mo, dadalhin ko rin sa takdang oras ng pagpanaw mo. Hindi. Sabi ko na nga ba nagkamali ako. Nagkamali ako sa pakikipagkasundo sa isang demonyo. Gusto ko lang namang mawakasan ang kahayupan ng madrasta at papa namin. Gusto ko lang namang tapusin na ang pagdurusa namin ng mga kapatid ko. Bakit ganito ang kinahantungan ng lahat? Bakit kailangang mamatay ng bunso naming kapatid sa ganoong paraan? Bakit? Lumipas ang mga araw. Isa-isang kinuha ni Malfas ang natitira kong 2 kapatid bago niya tuluyang pinatay si Papa. Halos mabaliw ako nang mamatay ang huli kong kapatid kasi hindi ko naman ginustong mawala sila sa akin. Bumalik din ako sa Binondo at hinanap ko ang aklatan ng matanda. Pero hindi ko na ito makita. Wala kundi blankong pader na lang ang naroroon sa tabi ng kainan. Ilang ulit ko na rin sinubukang pumunta ng simbahan para humingi ng tulong. Ngunit lagi akong hinihimatay bago pa man makapasok. Napapaso na rin ang balat ko kapag nakakahawak ng kahit na anong mga bagay na may kinalaman sa pananampalatayang Kristiyano, gaya ng Biblia, rosaryo, librito ng mga nobena o imahin ng mga santo. Sumasakit na rin ang ulo ko kapag nakakarinig ng kahit na anong dasal, tapos napapaso ang dila ko kapag sinusubukang manalangin. Tigilan mo na ako, demonyo ka! Kinuha mo ng kapatid ko sa akin. Kinuha mo ng mga dahilan ko para mabuhay. Kaya lubayan mo na ako. Tama na! Sa akin ka. Sa akin ka na simula nung tinawag mo ako. Hindi mo na ako matatakasan, mortal. Hindi. Sir Jupiter, saklolo po, tulungan po ninyo ako. Kung may alam na paraan ang inyong mga tagapakinig kung paano palayasin ang demonyong tinawag ko, pakiusap po. Paki-comment po ninyo. Gusto ko nang makawala sa kadilimang hindi ko ginusto. Gusto ko nang mamuhay ng normal at bumalik sa bisig ng Panginoon. Gusto ko na. Nasa 13 taon na rin mula nang mangyari ang lahat. Nandito na ako ngayon sa Cavite. Namumuhay bilang isang Magdalena. Wala rin namang mapapasukang maayos ang isang walang pinag-aralang tulad ko. Tapos mailap din sa akin ang liwanag dahil sa demonyong umaaligid pa rin sa akin hanggang ngayon. Kaya't pinili ko na lang ang manatili dito sa dilim. Hanggang sa araw na sukuan ko na lang ang lahat. Bago ko pa man tapusin ang kwento ko, gusto ko ulit ipaalala sa inyo na huwag makikipaglaro sa demonyo.
Huwag. Kahit ano pa ang dahilan ninyo. At kahit pa sabihing gagamit ng mga kung anong proteksyon laban sa kapahamakan, huwag ninyong gagawin. Kung ayaw ninyong matulad sa aking nakalista na sa impyerno ang kaluluwa. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Kwentong Takip Silim.